hagdan be. Pero sa ilalim ng hagdan, yung tunay na hagdan. Di ba ang hirap tumapa? Ang nakita ko. What is that? Prahok. With a little bit of chili sauce. This one is the prahok. Very famous Cambodian food also. In 2020, tinamaan ako ng anxiety. I quit my job and chased my passion. It was a risky situation to leave the work that I love. Pero somehow, I need to move on and grow. Kahit isang malaking sugal, itinaya ko. Kung magkamali man, alam ko na hindi naman ako talo dahil alam ko, may matututunan pa rin ako. I believe in myself and I can do it. Ngayon, ito na ang buhay ko. Traveling the world and living my life the fullest. Tapos, biglang, may problema pala. May bukol daw sa tabi ng utak ko. Kung gagalawin daw, magiging delikado. Kaya minsan dinudugong talaga ako. Pero laban lang. Medyo malayo naman sa bituka. For now, i-enjoy ko na muna ang buhay ko habang kaya ko pa. We only live once. Kaya ito todo ko na. So ano, ready ka na ba? Tara! Let's go! Hi be! It's me Francis Candy and welcome back to my channel be! Andito ako ngayon be sa Cambodia para tignan, tikman at i-experience ang kaibang Cambodian experience. Actually be, hindi pa ako sure kung ano yung mga makikita ko dito at ma-experience sa Cambodia kasi very, hindi naman talaga planado yung pagpunta ko dito ano, yung parang dapat pupunta talaga ako ideally sa Vietnam and naisip ko na parang what if dumaan ako ng Cambodia? Like, dito sa Cambodia matatagpuan ang Angkor Wat. Ang Angkor Wat, ang largest religious monument sa buong mundo, 4 times bigger than Vatican City. Alam niyo ba yun? Oh, kung hindi niyo alam, now you know. Please like this video kung natuwa kayo. And please be, comment down below dahil for this video, like right now, may ikot tayo sa Angkor Wat at susubok tayo ng ilan sa mga Cambodian dishes. So tara, samahan niyo ako kasi it's gonna be fun at mabubusog tayo sa vlog na ito. So tara, let's go! So para sa tour ko sa Angkor Wat, niyaya lang talaga ako ng roommate ko na pumunta sa Angkor Wat. And yung tour sa Angkor Wat ng tuk-tuk driver ay nagkakahalaga ng 30 euros per day. So naghati na lang kami doon plus nagdagdag na lang din kami ng pinang-tip namin sa kanya. So andito na ako, nakabili na ako ng ticket. Yung ticket nagkakahalaga siya ng $37 for 1 day plus 1 day pass. So 2 days siya, $37. Papunta dito, pwede kayo sumakay ng tuk-tuk. So, sumakay kami ng tuk-tuk. Kasama ko yung roommate ko. Ayan, siya lang yung nag-aya sa akin. So, sabi ko, sige, ilaban na natin. Ako, para may kasama ako sa unang araw. Second day, ako na lang mag-isa siguro. Ganyan. So, bumili ko yung ticket dito, be. Hindi pala dito yung Angkor Wat. Dito lang yung bilihan ng ticket. So, guys, I am here with my friend. This is my friend, Al. Yeah, so, he'll be with me for that tour today. As I noticed nga, the city of Siem Reap is very much chill, cool, like it's not very crowded. I don't know the opposite of crowded, but yeah, no people here. Not much of people, look be. Like this road seems to be the a major road, but there's a lot of cars, there's not a lot of people. Very relaxed lang. So as of now, my impression of Cambodia, it's a very big one. Kasi I don't feel na nakakatakot siya. Although may nakakatakot na part dahil nga maraming lugar dito is naging mass cemetery, diba? Dahil sa mga genocide na nangyari dito, so parang ayun yung nararamdaman akong takot, parang may multo. Pero syempre nag-exist pa rin naman yung mga crimes pa rin naman, diba? May mga nakawan naman, may mga dapat pa rin naman, pero nonetheless parang okay naman siya. The best way para ma-experience ang ganda ng Angkor Wat ay magpunta talaga dito sa umaga. Yes, sunrise muna. At dahil dalawa namang araw yung aming tour, best talaga magpunta ng sunrise and the next day, i-reserve mo na para sa sunset. Medyo challenging lang yung morning, pero it's worth it. Andito ka naman na. So, do the extra mile at mag-effort ka na. So, andito na tayo ngayon sa may Angkor Wat. Ito ba yung largest religious monument sa buong mundo? Kung gusto nyo ma-imagine gano'n siya kalaki, it's 1.6 million meter square. Apat na size ng Vatican City yung laki neto. Gano'n siya kalaki. Itinayo ito nung 12th century and... Kuya Kim, ikaw ba yan? So, itinayo ito ng 12th century, be. Kaya naman sobrang laki talaga niya. Yung parts nito, yung ibang parts nito is medyo naglaho na, dala ng tagal ng panahon. Pero yung ibang part is nirestore nung sinakop sila dati ng France. Ayan, be, kung mapapansin nyo, may mga construction doon, no? Inaayos nila. So... we're now walking through the floating bridge. So, yung floating bridge nila dito is... floating Angkor Bridge? Yeah. So, inalok nila kami, be, ng tour guide. But then, alam mo naman tayo, matigas ulo natin. Like, as if we are expert here with the history and archaeological facts. Diba? So, sabi namin, oh, it's fine. We have the basic knowledge about this place, it's fine. Ang Angkor Wat, be, ay hindi lang isang maliit na structure. It is a complex. So marami ditong temples na halos umabot sa mahigit 1,000. Ganun karami. So ayan, be, ngayon andito na tayo, be, sa Angkor Wat, and ito na yung entrance. Tara, pasok na tayo, be. Sobrang intricate nung design talaga nila dito, oh. Imagine nyo nung ginawa nila to. Wow. Wow. This is the main temple, be. Ang Angkor Wat. Wow. This is so amazing, be. Ang galing lang na nakarating ako dito na this is just part of the lessons na pinag-aralan ko nung high school ako. Wow. It's like a walk back to the past, to the history, na dito binaramdaman ko yung gaano ka-rich yung history and culture ng Cambodia. Actually, be, sa sobrang dami ng mga temples na pupuntahan mo sa tour mo dito, parang aayaw ka na makakita muna ng temple in the next days. Sobrang daming temple. Or feeling mo ang taas na nung ligtas points mo rin sa langit. Ayan yung hagdan, be. Pero sa ilalim ng hagdan, yung tunay na hagdan, di ba ang hirap tumapa? Ang liit lang, oh. Grabe, be, nakakahinga na. Saan nakatakot bumaba, be? So ito siya sa loob, guys. Be, kung hindi mo naalala sa lesson nyo dahil absent ka or nagkating ka, ang Khmer Empire, be, ay napakalakas na imperyo sa Southeast Asia noong mga nasa 9th to 15th century. At ang Angkor Bay, ang sentro ng Khmer Kingdom. Ito na, guys, ang challenge yung pababa. Lahat ng umaakyat dito, be, hingal na hingal pag akyat. Now it's our time para bumaba. Mahigit masyado matarik, be. You okay? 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 Ay, nakabilisan na nga lang natin. Parang hindi tayo nasanay sa overpass sa Pilipinas. Hello. At syempre, be, hindi lang tayo basta mag-iikot dito. At dahil sa kakaikot namin, napagod na din ako, be. Eh syempre, hindi pa kami nag-aalmusal. Naghanap na agad kami ng makakain. And dito, be, sa gilid mismo ng Angkor Wat, meron kang makikitang mga makakainan. So ito, be, kain tayo, be, ng kanilang soup. Ang soup nila ito, be, berry noodles lang na laki. Minilagyan nila ng beef at ng gulay. Pwede na. Ooh. Let's try this one. Still hot. In fairness, be, masarap naman yung pagkain nila dito. Nakakaloka lang, yung kape nila, hindi lasang kape. Trinay ko sa mainit tsaka sa malamig. Hindi lasang kape, be. In fairness, masarap talaga yung pagkain nila dito. Hindi maanghang. hindi rin maalat. Sobrang, ewan ko, pasok sa panlasang Pinoy ba yan? But the noodles just from instant noodles. Of course. Yeah. You can taste immediately, yeah? Yeah. And I'm so familiar because... In Indonesia, I like, when I was a kid, Indomie? Breakfast and lunch. Yeah, same. Philippines also. So, itong noodles na ito, may nag-ahalaga ito ng nasa 500 at 275 pesos kasi $5 siya. So, andito na naman tayo sa panibagong temple. Ito yung panibagong temple. Ayan be, grabe. Imagine niyo curved yan be, oh. Hand curved yan. Hand carved pala. Hanggang doon. Lahat yan. Just imagine na lang, Bea. Mula doon sa pinaka main temple, sumakay kami ng tuktok para pumunta sa ibang lugar. Tapos, marami pa rin. Imagine, sobrang laki talaga nito, Angkor Wat. Hindi lang siya yung Angkor Wat na pag sinerch mo, yun na yung image. Yun lang yung biggest temple. But it's not Angkor Wat only. Kung napapatanong ka kung ano yung kahalagahan ng Angkor Wat sa mga Buddhists, pero naniniwala sila na ang Angkor Wat ay iniutos ipagawa ng kanilang Hindu-Buddhist god na si Indra, and natapos lang siya overnight. Parang ikaw daw be, ginawa lang overnight. Tapos yun na yun. Tignan mo be, pareho kay overnight ginawa, oh. Char. Can I see the raw prahok? Yeah. Like they say it smells. So ganyan po nilalutuin yung Lok Lak. It's beef. Hinihiwa-hiwa po nila ng ngayon. Ay, pahao yun. Kung ano nang jam sa churro mo ba? Jam sa churro ba? He's scared. What is that? Prahok. Good. We use it in Philippines, something like that. Yeah. Same smell. Yeah. In Indonesia, yeah. We use too. Yeah. Kind of fish. Yeah, sauce and pickled long and yeah. Yes. Very, very fermented. It's called, parang siyang bagoong be na oyster. Parang ganun. So, ayun naman guys yung sibuyas. Oh. Nake? This one for the prahok. Hawk, yes. Pork prahok. Ayan na, pinaprito na guys yung ating itlog. Ayan yan. Ayan, yummy. Ginisa niya na guys yung beef, sibuyas, carrots, scallions, with carrots. Hindi ko nabanggit. At saka bawang. Nilagyan niya ng asin at paminta. At syempre, ang oyster sauce na kanilang pampalasa with a little bit of chili sauce. Wow. Ang bango. Ang bango guys. Sobrang nakakagutom siya. In Philippines, mabango. Good smell. Mm. Yeah. Yeah. Oh. That's the for the prahok. No. Prahok, yes. Uh-huh. Uh-huh. Ah, for the fried rice. Ini-scramble niya po yung itlog kasama ang bawang. Wow. So much rice. This one is the prahok. Very famous Cambodian food also. So para naman siyang giniling binababoy na merong naginisa sa fish paste na parang bagoong guys, pero bagoong nagawa sa oyster, parang ganun. So pagkakaalam ko ba, yung lasa ng prahok based on sa picture na nakita ko, yung lasa niya is parang lasang binagoongan, I think. Kaya sabi ko talaga be, in fairness talaga sa Cambodian food, sobrang sarap nito na hindi ko in-expect, na nag-enjoy talaga ako. I thought nung una maanghang, hindi naman maanghang. Sobrang sarap lang, promise. What is that sauce? Soy sauce, and this is pepper sauce. Ah, pepper sauce. Yes. What do you think was it? It's lime juice with finely ground black pepper, some salt, and some coarsely ground black pepper. Yeah. That's it. Because you're chef, right? Yeah. So you identified. When I first got here, I literally the first... Uh-huh. I was like, oh. Wait, that's your idea. Wow. Sisig in Philippines. Wow. On a day, short I don't explore yet, actually. But yeah, tingnan natin po niyang pork prahok. Absolutely delicious. Sobrang sarap. It tastes like something like chorizo. Or there is chorizo. Pork? Yeah, but like the ground chorizo. Yeah, I think it tastes like... in Indonesia we have a dish called ikan teri. Ikan teri? Yeah. Ikan means fish, and teri means very small. It's like very small guppies that they ferment in the sun with salt. So they catch the guppies with salt and then they lay down in the sun and they let it sit for a few days. And then they get dry and very fishy. It's nice. Yeah, it tastes like this. This is so good. Well, let's try the Lok Lak. Mm-hmm. ever famous Lok Lak. Sarap-sarap nung kanilang Lok Lak. So tender. Like for me, as Filipino, I can compare this food like to our beef steak in Philippines. Yeah. It tastes like this one. The Tagalog beef steak tastes like this one. And that one kinda tastes like almost pinagoong, but it looks like sisig a bit. So let's eat. I don't know what's let's eat yet in Khmer. So in English, let's eat. How about in Dutch? It's smakelijk. No, deze is niet. Matawid kami ngayon sa lawa. Wow. Ang lalim na ng tubig dito, be. Oh my God. Ito ba yung tapupunta doon sa Khmer? Nasa loob ng kagubatan. So, Lord, Buda, kayo naman dyan, Joe. Saan? Ay, gumot lang. Ay, gumot lang. Oh. Masyado mo lang. Umuuga. Nagbe-bend masyado yung metal. And kasi makikita nyo dito, guys. Marami dito mga lotus. Sa Buddhist faith kasi, be, napakahalaga ng flower ng lotus. Kasi dyan umupo si Buddha.